Gusto mo bang maging VA pero hindi mo alam kung paano magsa-start or anong niche yung papasukin mo? Yes! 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 This video is for you. Hi, I'm Niza Gueco. Isa akong freelancer for 10 years na and 8 years na akong tumutulong sa mga newbie freelancers na mag-start ng freelancing without paying anything. Marami sa atin yung mga nakakakita na nung mga VA jobs, mga freelancing jobs. Gusto mag-start kaya lang minsan nahihirapan tayo kasi hindi natin alam kung paano tayo magsa-start and ano ba talaga yung skills ko? Ano ba talaga yung kaya kong i-offer sa client? Kasi for example, yung trabaho mo ngayon is hindi necessarily connected dun sa pinag-aralan mo nung college. Sa hirap ng buhay ngayon, minsan di ba hindi na connected dun sa pinag-aralan natin yung trabaho natin, pero kukunin natin kasi kailangan natin ng trabaho. Pag ganun, pag hindi yun yung pinag-aralan, ang experience mo sa job na to is yun lang yung mapapakita mo. Tapos iba siya dun sa diploma mo. Or pwedeng wala kang diploma, ano yung papasukin mo sa VA kung magkakaiba, di ba? Pag-usapan natin today kung magbibigay ako sa inyo ng 6 na questions na itatanong niyo sa sarili niyo para malaman niyo kung ano yung niche na pwede niyong pasukin. Hindi necessarily na yun dapat yung papasukin mo, pero guide lang siya. Baka sakaling yun yung pwede yung pagsimulan ng freelancing career mo. Una-una mong tatanungin is, what are you good at? So, syempre, saan ka magaling? Hindi yan necessarily kung ano yung pinag-aralan mo. For example, ako, architect ako, pero hindi ako magaling as an architect. Hindi ako magaling na architect. Alam ko yun sa sarili ko. Saan ka magaling? Magaling ka ba mag-drawing? Magaling ka magsalita? Magaling ka sa sales? Magaling ka sa graphics? Or magaling ka magsulat? Or mag-isip ng marketing plans? So yun, isipin mong mabuti kung saan ka magaling para papakinggan, di ba? So, pero hindi. Kung saan ka magaling, ano yung saan ka nag-excel? Hindi kailangan, siguro, bawasan natin yung excel kasi baka akala natin kailangan perfect na tayo doon. So, hindi naman. Saan yung pwede mong sabihin na mas marami akong alam sa bagay na to kaysa dun sa iba? Pwede ka dun mag-start. Hindi mo kailangan ng experience and ng pinag-aralan dun sa field na yun. Basta isulat mo yun. Yung kung saan kayo magaling. Magaling kayo mag-drawing, magaling kayo mag-sales, magaling kayo sa admin work, magaling kayo mag-organize, even as simple as that. So, magaling kayo mag-organize, magaling kayo sa time management, so, mga ganon. So, hindi siya kailangan maging skill. Like, hindi siya kailangan maging skill, basta kung saan ka magaling. Sulat mo yun siya ngayon, dahil yun yung question number one natin. Question number two, what are your skills and your profession? So, dito papasok yung ano ba yung pinag-aralan natin? Ano ba yung profession mo? And yung skills mo. Like yung sinabi kasi natin kanina, hindi sila necessarily magkapareho, di ba? Ano yung skills mo? Ano yung kaya mong gawin based doon sa pinag-aralan mo before or doon sa job mo ngayon? Parang dito papasok yung hindi ka naman sobrang galing, you don't excel on that field, pero marunong ka. And or, ito yung sa akin, example sa akin. Hindi ako nag-excel as an architect, pero yun yung alam ko. So, nung nag-start ako, syempre, architectural jobs yung hinanap ko. Hanapin niyo yung ganun sa inyo. Ano yung skills niyo and yung profession niyo? Ano yung mga pwede niyong i-offer na freelance services based doon sa kung ano kayo? Spartans! What is your profession? Number three question is, what do you love doing? Ano ba yung gusto mong ginagawa? For example, ako. Example na naman ako, syempre. Hindi ba may example? Ako, sarili ko lang. So, example, ako. Yun nga, architect ako. Nag-start kasi yun yung profession ko. Pero eventually, napunta ako sa writing. So, writing, I can say siguro I'm good at it kasi tumagal ako ng 10 years. Hindi ako sigurado kung hindi ako master sa writing, pero alam ko na I'm good at it naman kahit paano. Mag-hi siya. So, say hi to you, Nia. Alam ko na hindi ako master in writing, pero alam ko good ako dun. Parang yun yung naging career path ko sa freelancing. So, dun papasok yung what do you love doing. So, hindi ko nga siya profession, pero gusto ko magsulat. Nag-i-enjoy ako magsulat. Kaya yun yung naging career ko kasi dun ako nag-i-enjoy. Sa inyo, since nagsa-start pa lang kayo, isipin nyo kung saan kayo nag-i-enjoy. Ano ba yung gusto nyong ginagawa? For example lang, example, mahilig ka magbike. Definitely, wala ka ng aasahang freelance client
sa pagbabike mo, di ba? Siyempre, alam mo naman mag-hire siya ng freelancer para magbike sa for him or her. So, siyempre, hindi naman, wala naman ganun. But, pwede ka mag-work around it. So, ano yung lamang mo sa iba? Since mahilig ka mag-bike, so marami kang alam sa brands ng bike, sa clients ng bike, sa safety precautions, sa rules, kung ano yung kung saan ka pwede mag-bike, kung ano yung kailangan mo pag newbie ka. So, pwede mong i-target yung mga bike shops na website or yung mga clients na meron silang tinitindang bike or merong clients na merong may-ari ng bike website. So, yun, hindi mo necessarily kailangan mag-bike for the client, but yung bagay na love mong gawin is pwede mo siyang gamitin as your parang steps. Parang meron ka ng additional step up from other freelancers kasi mahilig ka doon and mas maalam ka doon. So, number 4 question is, what do you want to learn? Ang isang example dito is, ako na naman. Sorry. Stop! Sabi ko na stop! So, isang example is yung current client ko ngayon is nasa UX field kasi. Instead of mag-course ako and mag-bayad ako ng mga coaches na ituruan ako about UX design, ang ginawa ko is naghanap ako ng UX strategist na client na naghahanap siya ng VA. Sa VA naman, ang hinanap niya lang na skills is parang kaya nga siyang supportahan sa meetings niya. Like, gumagawa lang ako ng meetings niya, nagsisend ako ng messages sa clients niya, nag-handle ako ng team niya. Hindi porket UX strategist siya, eh kailangan, sobrang galing ko na sa UX. Since yung mga kailangan naman niya sa job, kailangan niya dun sa fini-fill in yung position is yung magsusupport lang sa kanya. Since nagkaroon ako ng other VA jobs na nagsusupport doon sa client kung ano man yung business niya, nag-apply ako sa kanya. Sabi ko sa kanya, kaya ko siyang tulungan dun sa time management niya, sa productivity, and yung pag-handle ng teams niya. So, yun yung sinabi ko. Papasok ako sa kanya as a VA. Tapos after nun, syempre dahil nandun ako sa team, pinag-aaralan ko yung gawa nila. Kinag-aaralan ko yung ano ba yung ginagawa nila for the client, ano ba yung pag sinabi lang UX, ano ba ibig sabihin nun, ano ba yung services niya for the clients, ano ba yung parang pinaka-core ng service niya sa clients niya. So as a VA, dahil nasa loob na ako, napag-aralan ko yun, tapos hanggang natuto ako, and sabi ko sa kanya, if may gusto siyang pagawa sa akin doon sa field na yon, kahit hindi yun yung pinag-aralan ko. So yun, mabait naman siya and pinatry naman niya sa akin hanggang sa naging UX design lead. Ako, sa kanila, nakuha ko yung gusto kong matutunan kasi yun yung in-applyan kong job. Isipin nyo sa sarili nyo, ano yung gusto nyong matutunan? Tapos kung meron ba kayong pwedeng gawing way para ma-penetrate nyo yung field na yon, or maka-penetrate kayo. Maka-penetrate pa nga yata. Para makapasok kayo sa isang client na yun yung field. Kasi once na nandun na kayo dun sa client na yun, maganda yung experience kasi hands-on talaga. So, hindi siya yung binabasa lang or pinapakinggan lang kasi talagang na-experience mo yung field na yun. So, mas madali kang matututo. Kahit na hindi ka niya iangat dun sa position na gusto mo, next job, pwede ka na mag-apply sa field na yun, syempre. Hindi mo naman siya, parang hindi naman siya kailangan na nag-aral ka na dun sa job na yun, pero may experience ka na kasi. So, yun, meron ka ng parang alas. Meron ka na kahit papano na mag-consider ka ng client para doon. So, yun. Tamin nyo kung ano yung gusto nyo matutunan. Number 5, what is the trend? A reminder lang, wag tayong masyadong mag-focus dito sa kung ano yung trend, tapos yun yung pag-aaralan mo. Kasi madalas ako nakakakita ng posts sa mga newbies na ano ba yung mataas na bayad sa freelancing. Kasi para bang pagka sinabi sa inyo kung ano yung mataas na sa kanila, kung ano yung mataas na bayad sa freelancing, ayun yung papasukin nila without even considering kung talaga bang para doon yung skills nila or kaya ba nilang supportahan yung client doon. Huwag tayo masyadong mag-focus doon solely for the money kasi medyo mahihirapan tayo dyan. Maganda rin na alam natin yung trend, syempre, kasi baka sakaling kaya naman natin based na dun sa skills na meron tayo ngayon. Pero wag yung todo abante at todo atake dun sa trend
tapos wala ka talagang alam or wala ka talagang experience. Number 6, what is perfect for my lifestyle? Nabanggit ko dun sa isang video na lifestyle ang freelancing kasi hindi siya job or kukunin lang na job tas yun na. So, lifestyle siya, like, kunwari, single ka and available ka for the whole week na wala kang iniisip. So, definitely, pwede kang kumuha ng full-time. Kapag naman marami kang responsibilities sa bahay and tasks, like, for example, sample na muna natin ulit yung mga mommies. So, mommy ka, marami kang ginagawa sa bahay and ikaw lang yung gumagalaw or mas marami kang ginagawa sa bahay and wala ka masyadong time. So, definitely, hindi ka pwede maghanap ng full-time job kasi ibibase mo lang siya dun sa available hours mo. Kapag naman may office ka, meron kang office job and gusto mo mag-start sa freelancing, isipin mo rin ano yung perfect sa lifestyle mo. So, kunwari, may office ka tapos sa gabi ka lang available, so yun lang yung perfect sa lifestyle mo. So, walang one size fits all dito sa freelancing. Walang pwedeng magsabi sa inyo na ito yung perfect way, ito yung daan, ito yung blueprint, ito lang yung mag-lead sa inyo sa success, ganyan. So, walang ganun. Sarili nyo yung i-assess nyo, tapos titingnan nyo kung ano yung perfect para sa lifestyle nyo. Pagsamasamahin nyo lang yung mga sagot nyo dito, what are you good at? What are your skills and profession and or profession? What do you love doing? What do you want to learn? What is the trend? Tapos, what is perfect for your lifestyle? Tanungin nyo sa sarili nyo, ano yung mga skills or niche na kaya nyo ibigay based dun sa questions na to. Tapos, pag bangga-banggain nyo sila, tingnan nyo kung nasa trend ba siya. Siyempre, kung meron bang market dun sa skill na yun. So, isulat nyo lang yung sagot nyo dun sa 6 questions. Tapos, dun kayo mag-shortlist ng mga pwede nyo i-offer. Or, offerin nyo lahat. Applyin nyo lahat ng ganyang field. So, at least na-lessen na natin yung possibilities and yung mga choices. So, mahirap kasi pag maraming choices, di ba? So, at least na liit natin yung choice and ma-figure out nyo kung ano yung para sa inyo. Tandaan nyo, hindi naman yan dapat maging perfect for you agad-agad. Ang concern natin dito is ano yung first step nyo. Ano yung first na a-applyan yung niche as a VA para ma-start yung career nyo. Hindi yan necessarily yan na yun for the whole time na magiging freelancer ka, for your whole life. Hindi yan necessarily ganun. Basta ito lang yung start. Yun lang naman yung kailangan natin muna. First step, paano mag-start? Sino yung first client? Tapos eventually, yung experience mo dun sa first client, yun yung magpipave ng way mo. Kung ano yung mga next mong gagawin. Sana nakatulong tong video na to. Kung gusto yung mag-start, maging freelancer, meron akong for newbie freelancers na playlist na pwede nyong i-check out. See you sa next video!